So yun nga, nandito tayo ulit. Ang gagawin ko is DIY mic. Pero ano to, hindi ko siya gagamitin ng plastic bottle. So anong gagamitin ko? Isa pakita ko na sa inyo. So yun nga, tapos ko na gawin itong may lavalier ko. Malinaw ba yung pagka voice record. So yun, I hope na may natutunan kayo and try nyo to, the best to. Pwede nyo gawin kahit ano. So yun, try natin siya sa electric fan kung may umuugong o wala. Testing natin sa electric fan na yung normal lang, tas ito testing natin
So, ayan, tinatesting ko sa electric fan kung meron bang hugong o wala. Tama naman. So, subukan ko naman yung normal na mic. Makita nyo naman yung pagkakaiba ng may good quality na mic kasi sa normal mic lang. So yun. Tapos ko nagawin yung DIY mic lavalier. I hope na may natutunan kayo. Don't forget to like, subscribe, and comment below. So yun. Yun na lang.